Toyota Vios 1.3e. So andito po tayo ngayon sa Mansabay, Baho. Hello sa ating lahat. Magandang araw. So ayan, panibago naman tayong titirahin. Vios. Toyota Vios 1.3 Eagle. Ang concern ng may-ari is nagtingog-going noise. So tara, ito check natin. Meron na twing. Ayan, umaatras na nakauna yung harap. Tapos abante nakauna yung atras. Ayan, buksan natin. Meron talaga. Muna tayo guys bago tayo Switching noise guys tuwing nagre-revolution. palitan yung either yung dirt or yung alternator bearing. So bago ang ating i-confirm muna natin. So Ayan guys, dala tayo palitan natin ng dito. scope. So ito yung magbibigay sa atin ng daan kung alin itong Ginaw, rave daw. kailangan talaga wala kang ganyan, wala nang lilibos or bus, itatapat mo lang sa kahit saan dyan, water pump pa o alternator bearing, light tuner doon, gano'n lang kasi isip lang muna tayo. Ayan, nakalimutan ko yung camera na yan makina dapat, pero antayin mo lang dahil check pa ako yan, may pinagawang kasi ako yan, kaya nag-iwan ko yung cellphone sa malapit sa wifi. Kaya antay lang kayo kasi hindi pa ako gano'ng mag-edit-edit cut ng video. Yung baguhan Ano mahawa mo dito? So, gusto ko sana mag-live akong Nakita mo ko niya dito, wala ko pag-load kasi wala akong pera. Kadungan lang wa ni kabalo nga. Ano ko yung kadungan. Pak ni kabuok. Suspended man dayon no. Wala mi nga. Malapit Liter ko ba? Wala akong nasabot. Wala oy. Ako kay GTI man ko. So, yan no. Tulod. Parang meron na tayong pinapatay natin yung makina. Kasi try nating ipitan yung belt kasi wala namang tensioner ya dyan sa 12mm tsaka 14mm yung lang na tools ng gamitin Drive belt. tapos ligwatin lang natin Ito lang yung dahilan. para umugot-ugot yung belt. So step 1 lang muna tayo dito guys para hindi lumaki yung gastusin ng may-ari kasi naawa din tayo, hindi naman tayo katulad ng ibang mekaniko dyan na palit agad assembly. Papalit din tayo ng assembly kung kailangan talaga. Alam mo may Ayan, pinapapugngan at pinapaligwit ng kasama ko. Tsaka hinigpitan ko yung 12mm na bolt. Ayan, dahan-dahan lang baka masamad-samad tayo dyan. So ayan, pinapaandara natin ulit. So medyo nawala-wala pero mayroon pa talagang kumti. So ang recommendation ko talaga dito sa mga is yung alternator bearing. So lang muna natin abangan yung part dito. Kasi marami na wala guys. puntahan. Alternator bearing. So pinapabili muna namin yung ari. Ang hukot ng belt okay lang.